Galing hapon mga kaibigan, pakita ko sa inyo itong isang view ng mga flowers dito, nagkalat. Yun ang mga daffodils. Yan. Yung palibot dito, mga kahoy, pine trees. Dito kami nakatira. At yun naman ang building na yan. Sa baba niyan ay swimming pool at sa taas ay mini gyms. Ito ang view dito. Yan dyan, parang gubat dyan. Ito ang upuan. Dito maupo ang mga guests namin pag naglakad-lakad din. Lapitan natin mga daffodils. Teka muna, ito ang tawag nito, yung ilaw, yung solar light sa mga puno, nilagyan ng solar light. Paggabi umiilaw yan, mga puno nilagyan ng ilaw. Yan mga daffodils, yan puti sa kayilo. Tingnan natin sa malapitan ng flowers niya. Yan. Tingnan natin sa malapitan. Yan ang yelo. Yan siya ang daffodils. Ito naman ang white. Ito naman ang white. Yan. Ganyan ang tsura niya sa malapitan. Ito namang solar light, pwede naman sa atin. Pwede sa atin din to kung malagay tayo sa bahay natin, sa garden. Mura man lang yan. Ito namang mga yellow, yung kalat dito, itong tawag na buttercup. Itong shade na to, dito ang mga amo nagkaupo-upo, pati yung mga guests dito sila mag-standby, dala ng cup of tea nila. Dito din, palibutan din tong temple to ng ano, palibutan ng solar light. Yung bilog na yan, mas solar light yan, palibot. Ito din, pwede tayong mapagawa sa atin kung meron tayong budget. Pero sa atin medyo may kamahalan din kasi mahal ang mga materialis ngayon. Lalo na tapos ng bagyong Odette, mahal na ang lahat. Yung mga kaibigan, ang view nito. Tingnan natin doon, balik tayo sa daan natin. Balikan natin doon.
Yung bahay na yan, yun ang main house. So mga kaibigan, hanggang dito na lang. At bago tayo mawala sa screen nyo, shout out muna tayo. Shout out ngadto ni Adam tayo ug sa iyang asawa na si Lolita tayo. Kanyang mga anak, si Abby si Castenten. Shout out din sa ito ni Adam, si Kate tayo, sa iyang asawa nga si Nina, ug sa iyang mga anak na si Sander ug si Chloe. Nandito naman kabayan sa sunod nating video. Maraming salamat at see you next time. Bye!